Good morning, everyone. It's against the lights, so we are here now. Now we'll go back to State Park. Mga katoto, ito na. Totoo na to. Yan. Ito na kami doon sa basaan. Sa Ngomong. Yan. Okay. Ganda-handaan na tayo. At tayo babasain na. Alright. Woohoo! Mga galaw-galaw. Sisik. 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 Ayan, ganda oh. Ganda na. Le, ayun oh. Kitang-kita mo sila. Hindi masyado rin ito ng kami. Galaga, para ako nahihilo. Ayun,
dito area natin, nakakain na tayo. Ani?
Sa likod ko po, yan po yung observation deck. Mga katoto. Sa likod ko, yun din yung bridge. So, yun naman nasa likod ko, ito na yung falls. Yung pong falls sa New York side. Ooh, look at that. So sorry. It's okay. Sorry. Doon, taas o, yun ang akita mo. Makita mo ng closer doon. Yan, para makita. Woo! Look at that. Mahampas. I'm trying to say my dad is gonna die soon. Observation deck. That's the bridge for between Canada and New York State of America. On the top of me, in front of me. Ito na yung yung rapid. Yan, no? Last shot. Woo!
Taga ng This is it. This is it, pansit.